ganitong damit ko ah. Isa na lang damit ko. Ay, kawawang OFW. Isa lang ang damit. I-drain na natin. Sauce. Nahiwa ko na ng maliliit yung ginger at saka yung garlic. Ito yung ginagawa ko. Yung sesame vinegar. At saka ano nga tawag dito? Kalimutan ko na. Yung ano nga ito? Ano ba yan? Kalimutan ko. Hindi mo open. Dito na sa isip ko, hindi ko makasabi. Oyster sauce. Okay natin. And tapos sesame, sushi vinegar. 1:1. Tapos yung rice vinegar. Sugar. Tikman na natin kung okay na yung asim-asim. Yung asim niya is kulang. Kasi gusto nila ng asim-asim na konti. Okay na siya. Lagyan natin ng sili. Gusto kasi nila maanghang. Wala pa sila kaya nakakapagsalita ka. Pero yung ibang lulutuin mamaya na yung gusto nila kasi mainit pagdating nila sa kalulutuin. Sili fresh. Tapos pag naano na siya, wala nang mantika, saka na ilalagay yung sauce. Put together natin maya.
Saka natin ihalo ang sauce. Simple. It's a simple recipe. Bye-bye. Mamaya ulit.